ang nakalagay niya, mabuting bunhi. Gusto kong mas malinaw pa. Ito. Yun. Malinis ang kanilang puso at konsensya at kung tunay na ang pananampalataya nila. Di ba lalo siya kung dumilinaw? Kaya nagpapalipat-lipat. No? Napakaganda ng paksa na ito at nakikita natin na nagiging matagumpay ang isang mananampalataya kung palaging nasa kanya itong mga binabanggit nito. 1.9. Ingatan mo ang pananampalataya mo, sabi ni Apostol Pablo kay Timoteo, at palatilihin mong malinis ang konsensya mo. Bakit? Wala kang dadalhin sa pagtulog. Diba? Meron kang peace of mind. Bakit? Hindi ako kung ano masama kahit kanino. Diba? Wala kang dadalhin sa konsensya mo. May mga taong hindi nakikinig sa konsensya nila. Diba? Kaya nga tinig. Pagpapaliwanag natin kanina. Isang tinig na nagsasabi sa atin, o ganito, o ganito, o ganito, o ganito, masama yan, o mabuti to. Isang tinig. May mga taong hindi nakikinig sa konsensya nila at dahil dito, sinira nila ang kanilang pananampalataya. May sample yan. Ano kaya? 1 Timothy 1:19. May halimbawa dyan eh. Nakita ko. Yung pala na ilagay. Yung mga taong hindi nakikinig sa kanilang konsensya, napapalayo sa Diyos yun. Nagiging alipin ng ano yun eh. Nagiging alipin ng laman. 1 Timothy 1:19. Tingnan po natin yun. Ayun o, verse 20, tingnan niyo po. 1 Timothy 1.19, nakalagay niyan. Naingatan mo ang pananampalataya at ang mabuting bunhi na nang itakwil ng iba sa kanilay mga bagabag tungkol sa pananampalataya. Tingnan niyo yung binabanggit niya ni Pablo na hindi nakinig sa kanilang konsensya. Verse 20, nasa mga ito'y si Himeneo at si Alejandro na sila'y aking ibinigay kay Satanas upang sila'y matulungong huwag mausok. Yun yung sinasabi ni Pablo sa 1.20 na may mga taong hindi nakikinig sa konsensya nila. Sino daw? Ibinanggit sa verse 20. At dahil dito, dahil hindi nakinig sa konsensya, sinira nila ang kanilang pananampalataya. Yung palang pagkakaroon ng masamang budhi o masamang budhi o masamang konsensya, sumisira pala ng pananampalataya. Sino'y sample? Si Himeneo at si Alejandro. May halimbawa, Biblia, hindi yan basta sinabi lamang ni Apostol Pablo. Sumisira pala yun. Ang salita ng Diyos ay siyang ating gabay sa ating konsensya. Sa pamamagitan ng pananampalataya ay nagiging malinis ang ating konsensya. Ito ay isang sinig na animoy bumubulong sa atin kapag tayo ay gumagawa ng hindi mabuti. Ito ay parang tinig ng Diyos na nagpapaalala sa tao sa masama at mabuti. Na, napakaganda ng pagkakadesign sa atin na kung saan, mamimili ka lang palagi. Ay, sabi ng nanay ko, hindi masama ito. Okay. Ay, sabi ng daddy ko, hindi ito maganda. Okay. Mamimili ka lang palagi. Ikaw ang gagawa ng kapalaran mo. Ang hiwaga ng pananampalataya ay iniingatan sa pamamagitan ng malinis na konsensya. Ito ang nagiging dahilan kaya lalong lumalakas ang pananampalataya. 1 Timothy 3.9 na iniingatan ang hiwaga ng pananampalataya. Paano? Nang malinis na konsensya. Diba? Wala siyang ano? Wala siyang tinatawag na sabihin natin ay masamang pag-isipan. Sa iba, nananatili yung kanyang magandang relasyon sa Diyos, yung hiwaga daw ng pananampalataya nagmumula doon sa malinis na budhi. Iniingatan yun. Diba? Para ikaw ay lalong maging karapat-dapat sa Diyos, tumagal yung iyong tinatawag na pananampalataya hanggang sa huli, ingatan mo yung pananampalataya mo at ang malinis na budhi. Ayon po yan sa 1 Timothy 3.9, Romans 12.1. Huwag kang padaig sa masama, kundi bagkus daigin mo ng mabuti ang masama. Hindi sinabi niya na huwag kang padaig sa masama. Eh, sinaktan ako eh, susuntukin ko rin. Hindi, di masama ka rin. Huwag ka gaganti. Kundi bagkus daigin mo ng mabuti ang masama. Pakitaan mo siya ng mabuting gawa para mahiya-hiya. 21. Huwag kayong patatalo sa masama, kundi talunin ninyo ang masama. Paano tatalunin? Sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti.
paghiwaga ng salita ng Diyos. Eh, pag sa iba yan, yan, interpretasyon ko yan, huwag patatalo eh. Pagpapatayan na kami. Saan galing ngayon yung idea? Sa iyo. Eh, hindi naman yun ang sinasabi ng Biblia eh. Para daw matalo mo yung masama, ano? Sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti. Sabi ng Diyos, ako gaganti. O sige, iiyak mo sa akin. Akong bahala, iiyak mo sa akin. Akong bahala kung sino yung umaapi sa'yo na yun. Hindi yung ikaw ang gaganti, napakasamang bahagi yun. Kasi hindi ka na magiging mabuti pag gumanti ka. Pare-pareho na kayo masama. Pare-pareho na kayo nasa ibang sitwasyon, masamang konsensya. Ganoon din naman ang tao. Ang mabuting tao ay nagsasalita ng mabuti. Bakit? Dahil puno ng kabutihan ang puso niya. Ngunit ang masamang tao ay nagsasalita ng masama. Bakit? Dahil puno ng kasamaan ang puso niya. Sapagkat kung ano ang nasa puso ng isang tao, yun din ang lumalabas sa kanyang muli. Bakit may encounter mo yan? Kaya naka-encounter ng mga taong ang laman ng bibig ay puro away, yun yung nasa puso. Pag naka-inkwento kayo ng mga tao na ang binabanggit na mga pagsasalita ay puro may kalat, inalaman sa kalaswaan, sa sex, yun ang nasa puso. Diba? Yung salita. Pag nakapausap kayo ng mga tao, hindi, ganito masarap to. Mas masarap yung pulang kabayo na linipa. Ano sa puso? Alak. Diba? Ito, yung sa halimbawa. Pag masama ka, yung puso, ayun, puno ng kasamaan ang puso niya, sapagkat kung ano ang nasa puso ng isang tao, yun ang lumalabas sa kanyang bilik. Kaya makikita mo, may ari ba ito ng Panginoon o wala? Doon sa puso niya, yun na ilalabas niya. Kaya ano kaya na ibig sabihin noon? Nahahati sa dalawa, mabuti at masama, tama at mali, mabuting konsensya, masamang konsensya. Yan. Ang dami nito sa banal na kasulatan. Hindi ko na isa-isa isa kasi. Ano ito eh? Halos ilang slides ba ito? Aabuti tayo ng alauna dito pag pinaglalagay ko pa lahat yan. Sa 90 slide. Yung tinatawag na conscience sa Biblia, may iba't ibang gamit na ipinapakita. Meron kasi mga mahinang konsensya. Ito, iba't iba ito ng pangalan ko ah. Tumakbo yata yung mouse. Ayun. Ito. Ito yung binabanggit na isa nating halimbawa. Sa 1 Corinthians 8:7, may kinalaman ito sa pagkain. Pumasa tayo ng isa dyan. Ano po, mahabang masyado eh. 1 Corinthians 8:7, nakalagay ang ganito. Ang tawag dyan ng Bible, mahina yung budhi. Sinusukat sa pamamagitan ng tinatawag na pagkain kung kaya kainin o hindi. 1 Corinthians 8:7, ang sabay ganito.